Ayan. Mega love shout out sa lahat. Good evening. Good evening. Ang laki ng mukha ko. May bisita ako dito ngayon. Ayan oh. Ayan, shout out sa lahat. Shout out. Hello guys, good evening. Ayan. Maghintay tayo sa sa iba pa. Sa mga hindi pa nakapag-attendance, mag-attendance na po tayo guys. Nang para makapag-start na po tayo. Nagmamadali. Ayan, magsa-shoutout na ako ngayon. Mag-start ako dito sa taas. Kay Bisayang Makulit na nandito sa tabi ko, shoutout. Kay Bisayang Dako pero gamay. Talaga ba? Gano ka kaliit yan? Kay Nobeta Gaming. Ayan, paano daw mag-attendance? Mamaya, sir or ma'am? Ay, babae pala siya. Ma'am, explain na yan mamaya ni Ma'am Tilay. Ayan. Tapos, si Ma'am Anbang, shout out po. Ride safe, shout out. Golyang. Ayan, Ma'am Golyang, shout out. Ma'am Maris, shout out. Walk with TG, shout out. Good morning, good evening. Ayan. Washington girl, shout out. Ayan, si Excellent Tutorial, shout out. Washington girl, shout out ulit. Ayan, good evening, good evening, good evening. Pa-attendance na po sa mga hindi pa nakapag-attendance. Kay Ma'am Zach's Diary Daddy, ayan, Zach's Diary Daddy, shout out. Shout out po. Good evening. Ayan. So, hintay pa tayo. Wait lang. Sino ang kasama ko dito ngayon? Ayan, si Ma'am Tilay. Hello, Ma'am Tilay. Good evening po. Ayan guys, attendance na po tayo guys. Attendance na. Ayan. Hi, Mami Longga. Magandang gabi. Good evening, Ma'am Taylor. Magandang gabi din po. Attendance na lahat po na guys. Attendance na po. Ayusin na natin yung attendance natin. Like and share ako mga guys. Like and share. Kaya shoutout po sa lahat. Hello, Ma'am Zach. Hello, Ma'am Zach. Good evening. Yung dalawa dito sa tabi ko nagwawali. Sports trending. Shout out, good evening. Lumabas ka na din sa kanya. Busy pa yung dalawa. Nandun pa sila kay Ferlin sa premiere. Pagpunta na kayo sa akin. Shout out mo sa Ma'am Tilay nandito. Oh. Hi, Ma'am Tilay. Saan ako makarinig? Ma'am Langki, mag-ready ka na dyan. Mamaya may sayawan dito. Tapos ng ating final listing, ready ka na, Ma'am Langki. Patay na. Ma'am Tilay, baka bukas Ma'am Tilay, hindi na ako makalakad. Nilayo man na kagigiling. Pero
Akala mo, Pagod Ma'am yan sa Langki Ma'am talaga. Nagulat mo talaga ako, Ma'am Langki. Grabe ka. Di ko akala ko, ikaw ang pinakamahinhin sa tatlo. Mukhang nagkamali ako. Hindi nga din nila alam ang Tilay. Nagulat pati ako, Ma'am Tilay. Nagulat ako sa kanya. Marunong pala siya nun magbudots. Yan o, nagre-request na si Ma'am Zack. Budots na agad. Pagbudots na lang kayo. Kasi dati, Ma'am Tilay, sa Bigo. Mahilig din ako sa Bigo. Sumasali din ako ng contest. Kaya mamaya ipapakita natin yan. Bibilisan natin to. Ito, guys, ano na, dali na, roll call na tayo. Ang tagal ni Perlin, Ma'am Tilay. Nag-premier, Ma'am Tilay. Ilang oras na to, kanina pa to. Ma'am Perlin, dito ka na. Lumipat ka na, Ma'am Perlin. Mag-attendance ka na daw. Sabi pa niya, Ma'am Tilay, hindi, hintayin mo ako. Paano yan mahintay nga? Alas 5 Gs na. Dito ka na, Ma'am Perlin. Nando. Mag-attendance ka na kanina. Kahit Ikaw mag-attendance ka. hindi po, hindi ako maka-attend. Sabi pa nga nila, hintayin mo ako. Hindi, paano mahintay nga? Alas 5 na. Sabi nila, galing isang buwan itong premiere na ito. Yung mga viewers na dyan, papuntahin mo na dito sa live. Ang viewers na dito, si Sir Justin. Dito, si Sir Kaligi. Pagsabihan ka, hoy, punta na kayo sa live. Yan, mag-umpisa na tayo para matapos na. Na-shoutout ko na lahat-lahat. Ikaw na lang wala. Hindi mo pa na na-shoutout yung admin, yung Ayan, Dagol Youngers Vlog. Shoutout po, ma'am. Yan, pagbudots daw, Ma'am Langki. Ano nasabi? Si Ma'am Grace. Ayan, oh. Ayan guys, sa mga nandito hindi pa ako, nakapag-attendance, mag-attendance na po tayo at tayo ay mag-umpisa na. Malapit na po ba mag-umpisa para malapit nagmatapos? Hanggat hindi nagbubudot si Langki, hindi tayo mag-uumpisa. Hi, salamat. Natapos din ang premiere ni Perlin. Bye, Perlin. Tapos din. Ayan, tara na guys. Attendance na. Ride safe. Shout out po ulit. Opening budots. Mag-opening ka daw ng budots. Sino? Ikaw. Na, red safe. Pag ano, Parang red horse yun parang red horse na yata to Parang Pag mag-opening ako ng budos nito, patay ka, magpapalipad ka, sakit sa tuhod nga, pangbili ng gamot. May omega sa grocery, pwede na yun. Ayan, sige na guys, mag-attendance na po tayo guys, para makapag-umpisa na po tayo. Punta na ako pwede. Ayan, si Ferlin, hahabol na lang siya kasi ang tagal niya. Ayan, magbasa na ako ng flow ng ating live stream. Parang wala namang bago dito eh. Dodge Stickness TV, shout out. Mabasa mo dito. Ayan, shout out po. Ayan, mag-ano na ako. Parang wala naman na. Mag-ampu na daw ako. Magdasal kung sa Tagalog. Tama ba? Ayan, shout out sa 10 million viewers. Ayan.
Welcome, welcome. Ako nga pala si Ilongga, OFW Kulits Vlogs. Ayan, at maraming salamat sa inyong... Hindi ka man Ayan. Ako nga pala si Ilongga, OFW Kulits Vlogs. At ito ay pangatlong beses ko ng live sa araw na ito. Sa araw na ito. Pangatlong live ko na ngayong araw. Ayan. Pagugnaw man siya. Pagugnaw. Ma'am Tilay. Ang init nga. Maganda tong nag-live, Ma'am Tilay. Nang lamig. Hawakan mo yan. Baka mamaya bumulog ka. Sobrang lamig, Ma'am Tilay. Mainit nga. Mainit sa pakiramdam. Ma'am Ilongga. Parang virgin yung host. Baka virgin? Virgin lang yun nilalamig. Ma'am Ilongga. Naiinitan ako. Ayun. Sayaw ka daw, Kikay. Ay, shout out, Ma'am Sir Junski, EGR channel. Shout out. Ayan, sayaw ka na daw. Mag-ano muna tayo? Ayan, mag-ano na tayo? Mag-explain na tayo para sa ating flow ng live stream. Ayan. So, magdasal na ako. Amen. Ayan guys, shout out sa lahat. Shout out sa lahat na nandito at sa kay Ma'am Tilay. Good evening. Kay Sir Junski dyan sa baba at sa lahat ng magpa-participate ngayon. Ayan, mag-attendance na po ang lahat guys. Tapos, organize po ang ating live stream. Si host lang po o si moderator lang po ang pwedeng maglapag ng ating channel. Ayan, tapos mamaya guys, yung ilalapag ni moderator natin or ni Ilongga FW Kulits Vlogs ay puntahan po natin at magbakas tayo doon or mag-comment ng 5 words pataas. Ayan, tapos i-like po natin, i-subscribe at bell all. Pagkatapos nun guys, balik tayo dito sa channel ni Ilongga FW Kulits Vlogs at i-type lamang po ang pangalan ng channel na napuntahan nyo at kung bagong dikit kayo guys, i-type nyo lang example lang A kung bagong dikit at lang B kung dating dikit na po kayo. And guys, tapos mag-share na din kayo guys na sa ating mga Facebook diyan kasi mayroon tayong mamayang paayuda para sa mga share at sa ating mga palipad guys. Ayan. Ayan guys, kung nakapag-attendance na po ang lahat, type makinig na po tayo guys. Type makinig para makapag-roll call na tayo. Bilisan na natin. Kaya baka tawagin ako ni Madam Damin kong kabayo. Ayan, Breeze Pride, Ma'am Jonah. Shout out. Yan, type makinig na po tayo guys. Type makinig. Hani Alcala, shout out. Type makinig po, type makinig. Tsaka sa mga hindi pa nakapag-attendance, mag-attendance lang po tayo guys para masali sa ating lapagan. Ayan. Type makinig. Ayan. Kung nakapag-type na ang lahat, dito na tayo sa makikipagdikitan ka ba? Ito ay free lamang po. Free subscribers with comments, views, and likes. Ayan. Tapos kung libre po kayo,
Ano ba 'to? Libre lang po tayo pero kung wala ka time pwede ka po magpalipad. Nakikita niyo po sa baba, yang dollar sign diyan sa baba sa, right side ng kung naka-cellphone kayo. Ayan, i-click niyo lang po ang dollar sign na 'yan tapos may minimum palipad po tayo, ₱125 lang po tayo or i-GCash mo na lang ay napa-flash na ba? Wala pa. And mamaya ipa-flash natin diyan sa ano, sa screen ang aking GCash. And pwede po tayo mag-GCash diyan. At kayo ay mafi-free lapag na po mamaya guys sa halagang 125 lamang po. Pero 100% libre po tayo kung tambay ka at madami kang time o mag-participate ka. Ayan. So, dito tayo sa inviter. Inviter ka ba? O meron ka dyang team, 2 members, libre lapag ka na po. At sa mga gusto naman pong maging inviter, ayan, maging legit inviter, i-PM nyo lang po si Ma'am Tilay sa FB, Tilay MGO, Pio Clariken Family. May orientation po tayo every Saturday. Ayan, para naman po makuha nyo ang perks na para sa ating mga inviter. Ayan. At sa mga gusto naman po maging sa mga gusto naman po mag-VIP sponsor, meron din po tayo. Ito na po yung mga walang oras sa pag-participate or busy sa trabaho at gusto na lang mag-avail para naman ma-promote natin ang kanilang videos. Monetization, 1K subs, watch hours, views in just 3 to 10 days makukuha nyo at matutulog ka lang pagising mo monetize ka na. 100% legit po yan. PM lang po FB Ivy Favela Clotario Odong Colis. Ayan. So, back to you, Ma'am Tilay. Ayan. Sana nag-attendance ang lahat mga guys. Bago tayo mag-start, maaga pa naman. Maaga pa naman mga guys. Meron munang babati sa atin para naman maging ang ating gabi. Antayin natin ang ating babati. Meron tayong surprise guest. Babatiin lang kayo ng isang Antayin natin siya mga guys. Magandang shoutout sa lahat na nandyan sa baba. Ma'am Washington. Hello sa'yo, Ma'am Washington girl. Sir Ka-Offshore, hello sa'yo Ka-Offshore. Siyempre si Sir Spencer, Ma'am Ann Bangs. Ayan, let's all welcome ang ating guest for tonight. Eto na siya. Andito na kami sa taas. Hello. You can see us? You can see us? Yes. How you doing? Oh my gosh, it's English. From Ilongga, you open the cup. Sir Spencer. Patay tayo dito mga guys. Hello, good evening, Ma'am Les and Sir Spencer. Salamat. Kamusta? Hi. Hi, how are you? I'm fine. How are you too, Sir Spencer? Yeah, I'm really happy that I'm joining your group and I'm very excited. Ma'am, hindi namin kayo makita, ma'am. Hindi ako See you. Yeah. Ayan, okay na po. Yeah, we cannot see you, ma'am. Ayan, okay na po, Ma'am. Yeah, hindi pa. We, Mr. Spencer didn't see your face. May iba kang Ayan, cellphone, bilog Ma'am ang mukha ko. Listay. Naka-cellphone lang ako. Parang maliit lang siya kapag, nasan siya Ma'am Ilongga kapag naka-cellphone? Ma'am Nasa Ilongga. Kita mo, Hello, Ma'am Ilongga, we Listay. are here. Ma'am I-ano Tilay. ko.
Yeah, It, you can speak. itagilid ko kaya, wait lang. Tagilid ko yung Ma'am Liz, phone. Ma'am, nakikita ka namin, Ma'am Liz. Tilay. Okay. Ma'am Tilay. Ayan, nakikita ka Yes, namin, this is Ma'am Liz. Spencer. Hello, Sir Okay, this is Spencer. How are you How are doing? you? You're I'm good. outside? You're Yeah, outside? we're outside in the heat in Singapore. Oh, here Yeah, too in the watching the Philippines. we're Very, doing a very live. well. Can you ask them about the app? You apply. Can you ask them? What? Can you ask them, they will teach you how to apply. I'm going to have to learn more about how to apply. Apparently, you're going to have to Oh, teach me. that's very easy, Sir Spencer. It's just like Is it? 1, 2, 3, then boom, it's monetized already. It's approved Wow. already. That's very, Wow, that's that's very, cool. that's very easy. Well, I have the expert with me. I have the expert Yeah. sitting next to me. So she Yes, guides me and Ma'am Liz, I got she's your training back, me. of course. Yeah, of course, she'll look after me. So I can't wait. It's going to be fun and exciting. I think in few days, for sure you will get your YPP approval. Wow, that's cool. Can't wait. Thank you guys for helping us, Yeah, and especially appreciate Mr. it. Spencer. Thank Really you guys. kind. I really And appreciate it. where is Ma'am Doris and Sir Dong? Is there? No, maybe Ma'am Joris is dating. Okay, Ma'am Doris coming up. Ma'am Doris. Instead. Well, you must give them my regards. I know they've been working very hard, and I appreciate it. I'll congratulate you in advance. Yes, guys, my Great. English is my English, Sir Spencer, my English is for 2 minutes only, Sir Spencer. Well, Maybe my I think are your gonna boost. I think your English is better than my Tagalog. And congratulations, Sir Spencers, for being Thank you. monetized. Wow, it's brilliant. Yeah, it's been good to Ayan. talk to you guys. And Sir we always Spencers, got my promotion. English is limited only. Wow, where are you anyway? Whereabouts are you in the Philippines? Nagsasigaw ng amo ko, wait lang. Monetize. Ma'am, monetize na ba? Yes po, monetize na. Sir Dong, can you come up please? Mr. Spencer wanna speak to you, Sir Dong. Sir Dong, can you come up please? Yes. Monetize. Dong. Sir Dong. Sir Dong, maybe at the bed. Paging Sir Dong, Yeah, can you Sir Dong is message me just now. actually my English really Ma'am Liz style is kinda on the tip of No, the mountain. No, Ma'am Tilay, Mr. Spencer asking you, where are you now? I'm living here in Batangas, Philippines. Batangas. Yes. I've been to Batangas. Where in Batangas? I went to Batangas. Yeah, I went there, and I remember singing karaoke in the village square and competing against all the locals there. So you're really good in singing. You can give us I used to sing in a sure. I used to sing in a band, so I can sing. Wow. I love to sing Kenny Oh. Rogers. Wow. So you sing with Wow. Lady, I'm your knight in shining armor, and I love you. Wow. That's for me. Come on. Come on, continue. So we're going to do Wow, karaoke. your then. voice I is must so come back very to nice. Batangas. Yeah, I must come back to Batangas and sing in the square again. It was fun. We will go in there soon, guys. Did you try our It's Spencer. Pencil? Yeah. Yeah, we will go in there and visit Did you you try guys my someday. Yeah. So it's Sir Dong, come on. Come on to my radio song. Yeah.
Ma'am Tilay, Mr. Spencer will sing a song. Kenny Roger. Have I told you Okay. lately that I Sir love Spencer, you? can you sing for a sample? Okay, here we go. Right? I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. Sir Dong, Mr. Spencer here. Continue, Sir Spencer. You continue. Yeah, you sing. To all the girls I've loved before, who come on Oh, in and okay. out my door, I'm glad they came along. I'm happy to sing this song to all the girls I've loved before. Sir Spencer, you know how to sing Tagalog. Oh, what's that song? Dun, diddle, dun, diddle, dun, dun, dun. Dun, diddle, dun, diddle, dun, dun, dun. Dun, diddle, dun, diddle, dun, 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 dun. I'll learn it. I'll learn it when I come to Batangas. Thank you. Hey, Miss, Thank you, Ate Che. Thank you, Ate Che. You're a lifesaver, Ate Che. hey, Mr. Spencer. Mr. Donald. Mr. Donald is there. Hey, Mr. Spencer. Yeah. Mr. Spencer, are you there? I'm here. How are you? Hey, I'm doing good. I want to congratulate you on almost being monetized. Wow. I know that you've been working very hard for us. I appreciate all your help. Yeah, Yeah, and we have of the police also, and yeah. Hi, We're working on Mom. you. We're working on you. You're gonna be pretty soon. You'll be monetized. And Well, you, I'm so happy. Thank you so much. It's quite exciting. it is. Just hang in there, and you'll make it. Where do you come from, Mr. Dong? Where your accent is very Americanized. Yeah. where do you come from though? Your accent is American. Oh, I'm from Virginia. There you go. Yeah, Virginia, those beautiful Virginia plains. yeah. That's where I'm from. Cool. Okay. Sounds great. Thanks That's for lovely. being a member of Dawn ID Okay. community. Not a problem. Nice to see you. Okay. Good luck to you, buddy. And See you ya. too. Thank you very much. Bless Okay. you. Thank you. So, Miss Mami Longa. Gotta go to bed. Mami Longa, thank you so much for being us here with you guys. Thank you so much. I'll see you next time. We'll sing some Hi, more. hi, Mom Ferlin. Hi. How are you? Take, How are you Where- in Dubai? Are you in Dubai? we're in Kuwait. Kuwait. Okay. Yes. Take care there in You Kuwait. take care. You take care. Thank you, Bless you. Ma'am Liz and Sir Spencer. Thank you. All right. Okay. Bye-bye. Okay, Bye-bye. bye and good night. Bye. Thank you so much. Bye, Sir Spencer. Please. Okay. We'll see you more Bye-bye. next Take time. care. Bye. Bye-bye. Thank you, Mami. Enjoy your Bye. day. Thank you, thank you. Take care. Ma'am Tilay, okay pang ilong natin. Guys, ano? Matulog na tayo. Huwag na tayo maglapagat ng guys. Wala na. Hindi ko na kaya guys. Ano na? Ano na tayo guys? Kukuha na sana ako ng bulak eh. Alam mo, Ma'am Ilongga, muntik na akong mag-sisi na nag-kiss ako sa'yo. Parang, totoo. Muntik ako mag-kiss na nag-kiss ako. Tapos nung umakyat si Ma'am Ate Che tsaka si Sir Donald, sabi ko, wala na, dugo na talagang ilong. Munting-konti na lang guys. Ano na lang? Segundo na lang Lord, guys. napa-English nang wala sa Mag-blackout ko. Tapos na ako. My English is very limited. That's really true.
Problema natin, Si Ma'am si Ma'am Ilongga Lisa, kasi laging hindi masyado sa English. Arabic kausapin nyo. tayo kapag tawag dito, nag-host si Ma'am Liz Style. Walang sasali, Ma'am Liz Style. Sorry. Kasi English. Patay tayo dito. And thank you, Ano daw? Ma'am Liz Style and Sir Spencer. Magano na tayo mga guys. Mag-roll na tayo. Bilisan na natin guys. Baka biglang umakyat. Kasi si wala na ako sasabihin kay Sir Spencer. Mga guys. Mamada. Ma'am Ate Che, good evening, Ma'am Ate Che. Loko ka. Ito talaga Sir EJ. Si Ate Step akyat eh. Oo nga, buti na lang umakyat si Ate Che eh. Kunting-konti na lang talaga eh. Parang gusto ko nang i-end broadcast mga guys. Kung di pa umakyat si Ate Che, end broadcast agad to. Kaya tayo present ka mga guys. Kinakabahan na ako kay Ma'am. Now we're kay Ma'am going to Liz present Style. our next segment. Aray, nag-i-English pala dito. Ikaw, Ma'am Perlin, sana kinausap mo lang kinausap. Para tumahimik na ako. Ang susunod, Ma'am Perlin, pag nakita mo si Sir Spencer, magsalita ka na agad para hindi na ako nakakaimik pa. Hindi ako makarelate sa ano kasi kung Yan, ano abangan yung natin sa mga susunod pinagsasabi niya doon kasi kanta, hindi ako mahilig sa kanta. Hindi daw siya mahilig sa kanta pero kumanta ang premiere niya. Next, Sir Spencer, you practice maybe 3 to 5 songs, then you go up here and you sing a song for us. Sa taray, English. Ano ko Wow, nakikinig galing yan si naman. Ma'am Liz Style. English yun ah. Next time, Ma'am Liz Style ha, tapusin ni Sir Spencer yung Yung buong kanta. Oo. dapat Sir tapusin. Spencer is member of lead of the band. Ayan. Leader of the band. Leader of the band. Ayan. Ay, present na tayo guys. Ang dami ko na namang Ayan, nakahinga na ng maluwag. Ayan. Ay, present tayo. Hindi, mas madali kung makausap si Sir Spencer compare kay Sir Donald at Tiche. Kasi si Sir Spencer Fluent malinaw lang yung ako mag-English, ma'am. Si Sir Donald maano siya dito, ma-accent kasi si Sir Donald. Kaya nakakasagot ako kay Sir Spencer. Si Sir Donald, baka bumulog na ako eh. Pero alam niyo mga guys, yung dati kong pinagtatrabahuhan, lahat yon expat. Lahat expat yung kasama namin. So, May wala lang. pagratratan lang ako ng English sa alaga ko, ma'am. Pag kinausap niya ako, sabi ko lang lagi, oh, really? Oh, really? Ganun lang mga guys. Really lang na really. Naku, Ma'am LK, sana umakyat ka dito. Ikaw talaga, Ma'am. Sa susunod talaga, pagkantaan natin yung pag-akyat ni Sir Spencer. Ayan, Ma'am Liz Style ha. Pag may kanta na si Sir Spencer, i-PM mo ko, umakyat ka, Ma'am Liz Style ha. Para makapagkwentuhan tayo kay Sir Spencer. Pinay sa Kuwait. Magamagalam shoutout sa'yo, Pinay sa Kuwait. Sino po ang ating inviter? Oh, good job. Ayan. Mag-roll call na ako mga guys. Type present. Ma'am Rose Vlog. Hello sa'yo, Ma'am Rose Vlog. Type present mga guys. Type present para tayo ating lapagan. Type present. Pinay sa Kuwait, Ngayon pa umakyat. Wala na siya. Ayan. Ngayon pa siya umakyat. Wala na calling Sir Spencer. Can you go upstairs once again, Sir Spencer? Sir Donkeys is here. Ma'am Liz Style, I know you're down. You're You go still upstairs there? again. Can you go upstairs again? Because Sir Donkolis is now here. Ma'am Listel, akit kayo ulit. Akit kayo. Sir Donkolis is waiting for you. Sir Spencer. Ayun, tapos bumaba siya. Ito talaga si Sir Dong. Papahamak na kami. Papahamak na kami. Ayan, type
present na tayo mga guys. Type present na. Nasaan na yung browser ko? Ayan, 140, 143, I love you. 143, I love you. Type present. Abay Efren, Anbangs, Atiche Bernard Manuel Carmaine Dad's Technique EJR. Type present. Excellent, excellent. Excellent, Perlin, Gagay, Jensig Juris. Type present. Dunsky Langki, LK, Manelia Mares. Type present. Mitch Vlog, Nelly Dino, Bita, Rara, Ride, Sib, Skyler, Type present. Telay, The Gulyangers, The Hungry, The Pride, The Walk with TJ, The Washington, and The Sack Diary. Ayan, type present mga guys. Bigyan kita ng 1 minute. Tapos na. Mama, sige ka. Ala chilya da. Wait, And 1 minute tayo mga guys. Ma'am, nandyan ba si Honey? Ito, nasa dulo. Ayan, ito yung mabul sa attendance. Honey, Ka-Offshore, Jeline, Bet Squadra, Rose Vlog, Kiara, Loris, and Katnik. Ayan, sino pang hahabol mga guys? Ontor. Mag-love shoutout sa iyo, Ma'am Mitch. Ayan, while waiting sa ating hindi natawag dyan, shoutout ko lang po si Ma'am Rose Vlog. Ma'am Rose Vlog, kung nakikinig ka po, still I didn't play your video because now, still you didn't PM me na. Please ma'am, mag-PM ka na po kasi hindi pa po kita na-play. May winner ka po sa akin ng 5 araw na play. Kung hindi ka pa rin nag-PM sa akin, hindi pa kita na-play talaga. Calling the attention of Ma'am Rose Vlog. Ayan, ano yan ni Sir Junsky? Sir Junsky, papasa nung ni Ma'am Rose, yung playlist. Kailangan yan ni Ma'am Rose, yung play na yan. Okay, login to tayo mga guys. Login to main channel po ang didikit sa inyo. Kaya make sure tatapusin po natin. Login to tayo para makapagbaba po ako. Ayan, wait lang. Login to lang tayo mga guys ha. Login to lang tayo. Yeah, myself. Myself mga guys. Si Ma'am Mia to mga guys. Kukunin ko to kasi si Ma'am Mia to. Si Ma'am Mia ang pinapopromote ko ng 10 PM eh. Ayan, si Ma'am Mia ang ating login to. Wala na kayo magagawa mga guys kasi ako maglalapad. Okay. Mag-i-stop na ako. Meron bang bago dito mga guys para makapagbaba na po ako ng ating login 1? Wala namang bago dito. Wala akong nakikitang bago. So, alam nyo na ang ating mechanics. Kung nalilito kayo sa mechanics natin mga guys, ayan, ang mechanics natin ito sa screen, itong tumatakbo na to. Napakadali lang na mechanics natin mga guys ha. I-click lang link yun na ibababa ni Ilongga. Ilongga OFW Kulits dyan. 1 minute. Mag-comment po ng 5 words pataas na related sa video. Mag-like, subscribe. Bumalik dito sa live. Itatype ang pangalan na napuntahan. Ganun lang. Every 2 minutes po tayo mga guys. Every 2 minutes. Magbababa po ako dyan ng ating link. Kaya make sure 1 minute lang po kayo manonood para hindi po kayo mawala at mahirapan. So kung kayo ay nahihirapan mga guys, magtanong lang dyan sa baba. Meron pong sasagot po sa inyo. So good luck everyone. Bababa na po ako natin login 1. Pinay sa Kuwait City. Parang nakita ko na to dati. Nakadalaw na to dati. Tanda ko yung niya. Abangan ko kayo sa login 1 mga guys. Abangan ko kayo sa login 1. So ito na ating login 1. Pwede nyo na po yung babain.
Abangan ko muna kayo dyan bago ko kayo ibalik kay Ma'am Ilongga. Ma'am Jeline, dumating kasi amo ko. Naghakot ako. Sige, Ma'am Jeline. Okay lang yan, Ma'am Jeline. Alam mo yung mga bago natin dito, guys, mag-VIP na lang kayo kung busy kayo. Meron tayong promo, guys, ngayon ng ating VIP. So, i-PM nyo lang FB Dong Police. Wait lang. FB Dong Police. Meron tayong limited, guys, na promo ng ating VIP. So, kung gusto nyo yung VIP is 1,000 subscribers lang, pwede yun mga guys. Kung ang gusto nyo yung VIP is may kasamang watch hours, kung gusto nyo watch hour lang talaga, pwede din yan mga guys. Meron tayong limited talaga, as in limited slot lang talaga tong ating VIP na to. So, pwede din yan. Kung gusto nyo yung monetization, magbabago kasi tayo ng ating requirements sa darating na July. So, habang hindi pa natin nag-July, kung ako sa inyo, i-grab nyo na yung opportunity na meron tayong promo sa ating VIP. So, 1,000 subscribers yan and 4,000 watch hours. So, may kasama na yan, guys, na perks. Meron na yan kasama. Hindi lang yun ang makukuha nyo. Hindi lang 1,000 subscribers, hindi lang 4,000 watch hours yung makukuha nyo. Thank you. Just I know. Thank you, Iwan. Ayun. So, kung interesado kayo, guys, FB Dong Police lang mga guys, mag-inquire kayo nung VIP natin. So, limited lang yan mga guys. PM kayo, PM kayo. Pero yung meron yung ibang mga guys. Ayan, magtatawag lang ako dito sa ating login 1. Alam mo, Ma'am Ilongga, pinilay ko si Ma'am Ganggay. Hindi ko pala napindot yung loop. Nung chinek ko, Diyos ko po, ibang video na pala ang pinip. Nakakainis. Yun lang. Hindi pa pala, dalawang gamit ko kay Ma'am Ganggay. Sinasabihan ko siya mag-upload. Dalawang tap niya, iba na yung naka-play. Sabi ko, ano ba yan? Kasi minsan lumilipad may titik tong internet, lumilipad siya. Mag-live ka hanggang yung mas mahaba, mas maganda, mga 3 hours, 2 hours. Si Katnik, sobrang haba nung mga live niyan. Ang daming live ni Katnik. Kaya si Katnik, madali kong i-play yan dati nung nag-iipon kami ng watch hours. O, yun yung gawin mo, Ma'am Ganggay. Mas mabilis pong pumasok kapag galing sa live yung pine-play po namin. Ito yung nasa gino. Daldal ako, Lagin ko na pala. Sorry. Shout out ko lang pala si Ma'am Kuwait, si Pinay in Kuwait. Ma'am, PM ka po sa akin, ma'am, kasi hindi din po kita na-play. May panalo ka po sa akin, hindi pa na-play kasi hindi ako sigurado sa mo eh. Pag hindi ako kasi sigurado sa sa channel nyo, hindi ko talaga piniplay hanggat hindi kayo nag-PM. Kaya pag bago kayo, mag-PM talaga kayo. Kaya hindi ko kayo ipi-play hanggat hindi kayo nag-PM. Maliban na lang dun sa mga matagal-tagal na dito or na-play ko na dati, napi-play ko. Pero yung bago nanalo, tapos hindi nag-PM, pending ko pa din po. Ayan. Ito natin pinasal mga guys. No need to type present ha. The Hungry, Mares, Nobita. Ayan, Nobita, dagdag ng comment. 2 words, Nobita. Offshore, excellent. The Gulyangers, Ganggay, Kiara, Ride Safe, Anbangs. Bet Squadra, Mitch, The Pride, Loris, Jeline, Sport Trading, EDR, Walk with DJ. Hello, Sir DJ. 960 and pieces. So, ito lang yung nag-login 1 natin. Humabol si Rose Vlog. Ayan. Abang wala yung final listing natin mga guys, okay lang po yan. Abangan ko kayo sa final listing. Probinsya ng Cute TV. Ayan, mag-attendance lang po, ma'am. Mag-attendance lang po. Parang ito yata, invite din siya yata ito ni Sir Junsky.
Ayan guys, babain niyo po yung links na binababa ni Elongga FW Kulits Vlogs at mag-verified na po tayo ng ating mga ninjas. Pwede na po tayo magpalit ng ninja natin. Shoutout sa iyo, Ma'am Ganggay. Tapos na ba ang ating busy-busyhan dyan, Ma'am Ganggay? Malis na yung mga kabisitahan natin dyan, Ma'am Ganggay. Sila hungry pala itong nag-PM sa akin. Kasi nakita. Mama FW Greece 2010, shout out. Ride safe. Ayan, babain po natin si Ma'am Juris. Juris na po tayo mga guys. Shout out mo si Mitch. Ma'am Mitch, may love shoutout sa'yo, Ma'am Mitch. Hindi ka pa pala natsulog. Mag-11 na sa Pinas. May love Hello, shoutout Ma'am kay Ma'am Diana. Bena. Good evening. Good evening, Ma'am Jen. Sige po, Ma'am Vienna. Salamat po. Ingat po kayo, Ma'am. Ayan. Pagkatapos ng final listing natin, sasayaw ng budot silang cake. Naka-prepare na silang cake, guys. Ayan, kumakain na siya para hindi daw siya gutumin pagkatapos magbudots. You're welcome, Ma'am Vienna. Type C ba ito, te? Saglit, kunin natin yung ano para. Ayan guys, babain po si Sir Bernard Manuel. Ayan, mag-comment tayo ng related sa video. 5 words pataas po tayo guys. OFW travelers in South Korea, shout out po. Good evening. Nag-attendance ka, Ma'am Grace, Ma'am Marilo. Nag-attendance ka po. Ipa-check natin mamaya kayo. Ma'am Salay. Pagkan ka na. Yan, sa mga bagong pasok guys, habol lang po. Ayan, mahahabol nyo pa yan guys, wala pa tayong final listing. Type C to? Bakit naka
Saan? Tapos, paano natin marinig? Itanong mo sa kanya. Siyempre, may ano pa din na tayo. Balita pa sa ako. Pero paano yun? Pero, hindi, paano nga yun? Naka-headset pa ako. Tatanggalin ko itong headset. Pero paano yun? Oh, narinig na ako dito. Tinatry namin yung ano, yung mic ni Perlin ba? Sana all. Ayan guys, babain po natin ang link na binababa ni Elonga FW Kulits Vlog. No better game. Wala. Ano? Dito. Anong gagawin? Hindi gumana. Thank you so much. Sa headset lang. Kinaka-headset ka muna. So, tanggalin mo. Ano tanggalin? Ibo. Baka maputol eh. Sasihin pa ako. Ayan, excited na ba kayo guys sa budot? Hahihi, ho, ho. Agay. Oh, excited na daw si Washington Girl sa budots ni Langke. Ayan. So, music yan. Ano? After ng final listing. Ayan, final listing na guys. Saan talaga ni Montela Love, unsay last nimong isagit kung nakita nimo ang imong ex nga naligsan? Atrasik cool kay buhi pa! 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 Budots. Ayan, so bago magbudot si Langke, i-check natin ang mga nasa final listing. Ito yung sayawan natin lang. Yan guys, yung mga nandito. Nandito na si Rose Vlog 2873, si Goals 180, nandito na rin. Si Abaya Junalyn, Sports Trending, Pinay sa Kuwait City, Cat Vlog, Mang Paing TV. Mga Gmail yata nila to eh. Yun naman talaga ang Yun na lalabas. yung lumalabas. Hindi na yun. Ngayon ka pa. Ngayon ko lang napansin. Maricel Santiago. I-shout out mo yan o si COFW Travels in South Korea. Sa mga may nag-comment dito ng tatlong words lang.
5 words tayo guys pataas. Ayan, si Jerry Diaz, Ate Dalin, Mitch Vlog, Lina Alivio, Manang Liz, Jerry Diaz, Goals, Daniel Mondipante, Skylar Beatriz, Vienna Mitch TV, Pieces Ribucas, Sylvia Dan, Bam Dagi, ayan, shout out, Rolly Bulatag, ay wala na pala, kanina pa pala ito. Kanina, yun lang guys, dito lang sa sa kay Mitch Vlogs. Ayan. So, refresh natin, refresh. Dapat giganon mo para may palatandaan ka hanggang saan ka. Gilay ka kulpot naman sa live. Yan. Hindi mo na alam Ayan, kung saan ka next time. may nagdagdag dito si EGR, Ninja Kiara, Marilu Martin, Beth Esquadra, Anvangs at Nobita Gaming. Ayan. Yan lang po yung nandito sa ating final listing. Ayan. Habol guys sa mga hindi pa nakapag-final listing. Ayan. Nang makapag-umpisa na silang ng budots. Hindi ako mag-umpisa, uy. Guys, hindi ako mag-umpisa kasi ang comment 3 o 4 lang. Yan naman gagayahin nilang ke. Sikat Oman Vlog daw. Tignan mo. Sikat Oman Vlog. Nandito na po Sikat Vlog. Sikat Vlog ba to? Ito ba Sikat Oman? Sikat Oman. Walang Kat Oman dito. Kat Vlog meron. Ayan, tingnan natin kung may humabol. Ito may humabol si Lovely Me Cosmo. Ayan. Yan lang po yung humabol guys. 6 seconds ago. Saan na tayo? Hindi ko makita, Perlin. Ayan guys, punta na tayo kay Ma'am Jincy. Ayan, wala namang humabol na sa ating final. Ayan, si Dad Sticknick. Nandito pa ako sa final listing, guys. Kaya habol po sa sa mga hindi pa nakahabol sa final listing. Ayan, kung tapos na po tayo sa final listing, guys, punta na tayo kay kay Sir Junsky, guys. Sir Junsky na po tayo. Bigyan mo daw kung hagdan ito. Dito natin yan ang yeso. Hagdan. Sayaw na lang, Ke. Bulos na. Ayan, iaakit si Ma'am Ferlin para sa ating budot. Sasayaw din daw siya.
Wala tayong music. Ayan, babae na po si Ma'am Rara Alawi. Ma'am Rose Vlog, magpalit ka ng Ninja Rose Vlog. Kasi pag refresh ko, Ma'am Rose, nakita ko ang comment mo. Tapos nung nag-refresh po ako, nawala yung comment mo. Rose Vlog po, palit ng Ninja. Ito yung hindi ko nakikita ha. Dad's Technique, Skylar Beatrix, si Jilin OFW, excellent tutorial, ka-offshore, probinsya ng cute, wala po sa final listing. Ayan. Kung sasali lang guys, mag-ingay po dyan sa baba ha. Yun yung wala sa final listing. Ma'am Rose Vlog, palit ng Ninja ha, Ma'am Rose Vlog. Oh, bakit ang tahimik? Nasaan si Ma'am Langki? Wala siyang Ninja. Ayaw niya na daw magbudot. Uy, Ma'am Langki ah. Sir Junski, bigyan mo ng Ninja. Kasi nung ni-refresh ko siya, na-delete yung comment niya, Sir Junski. Sa final listing, nandun siya. Tapos nag-refresh ako, ayun, nawala yung comment niya. So, ibig sabihin, last pag na siya. Ma'am Skylar, habol sa final listing. I-check ko po, ma'am, ha? Nakasali ba ako sa lista? Pinay Kuwait, sige, diretso ka lang Pinay Kuwait. Oo, Ma'am OFW Greece, magpalit ka na ng Ninja mo. Ayan, palit na kayo ng Ninja mga guys ha. Palit na ng Ninja. Skylar! Sige, habulin mo, Skylar. Marunong ka namang humabol. Habulin mo, Skylar. Si Sir JC James to eh. Sige, JC James, habulin mo na. Kayang-kaya mo yan. Bakit may magbudots ba? May magbudots dyan. Waiting daw sa magbudots ba? From Washington, girl. Waiting daw. Pakilala ka muna kung sino ka si Washington. Si Washington, Team Ate Cheyan. Team Ate Cheyan. GC niya pala yan, sorry. Team Ate Cheyan, ikaw talaga. Japitan ko nga. Sorry na pa, ikala ko naman, Ninja yan eh. Ikaw Talaga mamarit. Papakantayin. Mamarit. Puntahan mo lang yung premier ko kanina. Talagang magsasawa ka dun sa kanta. Subukan ko kung mag-music ba dito ha, wait lang. Ang ganda kung marinig ba. Oo. Sir JC James, sige, diretso ng comment, Sir JC James. Habulin mo na yan, kayang-kaya mo yan, Sir JC James. Comment ka na dyan, comment ka na. Mag-type ka na. Ma'am Washington girl, akyat ka dito, dali kanta ka. Guys, kung gusto nyong kumanta, huwag kayong mahiyang umakyat ha. Pwede kayong mga umakyat, magpakilala. Gusto nyo, habunin nyo ng budots tong si Ma'am Langki at si Ma'am Perlin. Yan, maganda yan mga guys. Ayan na. OFW ka travelers, diretso ka lang ng comment. Si Ma'am Katnik, pinalayas ko si Ma'am Katnik. OFW ka travelers, ibinilin ka sa akin ng nanay mo. Ayan, mag-comment ka. Mag-comment ka po, Sir OFW travelers. Yung nanay mo natulog na po. Comment ka lang dyan, nakikita po kita. Manghayop ang tanang. Comment ka muna, Poging Vlogger, bago ka umakyat. Hindi kita nakikita, Poging Vlogger. Comment ka muna, bago ka umakyat.
Hi, Sir Walk with DJ. Comment kayo, guys. Kukunti kayo. Kahit nakapikit ako, tanda ko yung mga nagko-comment. Ang Sino bilis si nung Avocado? Sino? Si Avocado, ma'am. Sino siya? Avocado? Mm-mm. Avocado? Nakita mo yun si Avocado. Prutas yun sa avocado. Sino kaya yan? Wala Ay, man naku, yan, akong alam niyo yan si Avocado. Kainin niyo yung si Avocado. Hindi ko siya Masarap yan sa Kasi final Avocado. Pakalat ka dyan si Avocado. Kainin niyo yan. Gagawin ko nga yung shake. Favorite ko yun eh. Gagawing avocado shake. Opo, yung vlogger, hindi kita nakikita. Gawin na para sa'yo. Hanggang hindi ko kayo tinatawag, guys. Diretso lang kayo. Walang hihinga, ha? Si Ate Che ang naglalapag. Kung mabilis ako maglapag, guys, mas mabilis yan si Ate Che. Huwag kayong huminga-hinga dyan. Ang noo ko dyan. Pumapatakan yung YouTube. Saka na lang, ha? Yan na, sayo na. Sumayaw na kayo. Alright. 10, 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 10. Grabe naman yung protection ko doon. Kanya ka talaga, Marvin. Grabe, dali talaga. Bakit mo ito? Kita tuloy ako dito. Gulat kayo, guys. Ganyan kami dito. Pag gumagawa kami ng kalokohan. Gusto niyo ba makita ang kalokohan namin? Dugay man sa DJ ang tanda tag-amo ani. Ang DJ kadugay sang kaya na. Dito ka. Oh, babain po natin yung link. Ayan, si Ma'am Nelly D. And guys, babain po natin yung link kay Ma'am Nelly D. Ayan. At magche-check po ako dyan ngayon. Habang mabubudots ang ating dalawang kasama dito. Kaya nga. Yan.
Ayan guys, babasahin ko ang mga nandito kay Ma'am Nelly D Vlog. Yung nandito si Mitch Vlog. Ayan, Ma'am Mitch, dagdagan po natin ang ating kino-comment or binabakas kasi dalawang words ka lang po, ma'am. Tapos, nandito rin si Pieces Ribucas, Maricel Santiagel, Avocado, Pinay sa Kuwait City, OFW Traveler in South Korea, Rafael De Guzman, Jerry Diaz, Walk with TG, Kath Vlog, at Ninja Kiara. Ayan. Yan po yung nandito kay Ma'am Nelly. At humabol si Goals 180, Abaya Junalin, Sports Trending, Nobeta Gaming, Marilu Martin. Saya po daw kasi. Napasayawin na daw nila ako. Ayan lang guys, si Ma'am Marilo ang last na naghabol dito sa kay Ma'am Nelly D. Sa mga tapos na kay Ma'am Nelly D guys, puntahan na natin si kay Manelian OFW na po tayo guys. Exercise mo na imong gikuan. Magsumba na lang si Perlin. Anak, parang. Ngayon, ang dala-dala. Lipat natin. Dala kong kausap. Nag-zumba kami guys. Ala, sige na kung dahil. Para umay ko. Ganyan pala ang paro-paro. Ganyan pala ang paro-paro. Kailangan. Bakit na lang yan? Yes, wala ko siya. Sa may ube. Naging para-para.
Ano ito mga... Ito mga... Yung ano... Ano? Tumayo ka dyan! Hindi ko marinig eh. May sinasabi. Huwag na kayo magsalita. Ano? Ano ba ito? Zumba? Ano ba to? Zumba gani. Wala nga iba. Diba? Doon mo sana ba ka nga? Dito ako nakaluto. Parang si Sir Abay. So, Anong kamera ko? Si Sir Abay, guys. Ayaw lang. Gagayahin natin. Kagin naman ako. Ha? Ito. Ito, girl.
ka pala ate. Ako? Tawag kang kabayo. Ano man? Ano pinili no? Ayan, tinawag. Sakpan ng alaga. Ano? Kain mo na ako eh. Ano? Back up. Dahil lang sa mukhaan ko prutas. Hindi ko pa. Si Pearl, Hindi ko pa. Sarado mo kaya dyan sila din nang magkalsa tayo dito. Kaya wala mo tayo mga lami mo tayo. Kaya wala tayo lami mo kalsa. Akala ko yung nanay. Oh, mga Ayan na pilit. Kaya lang. Yung music, hindi na rin naging mo dun dyan. Ay, kita ko. Ayun. Everything. Narinig na yung music. Yan, sige, galaw. Nakikita. Nakikita ko na. Nakikita ko na. Bakit gano'n nga ba tayo? Ay, wala na babae nito. Kanta ko na rin. Baka maabutan na naman tayo. Ayan, kakanta nga yung speaker. Para ano naman.
request kayo guys ng mga kakantahin ni Perlin. At lahat ng request nyo guys, kakantahin po niya. Request accepted. Dito natin. Ay, may nakamita. Request accepted. Ayan guys, request accepted daw. Ko ba'y naririnig o naririnig? Samba! Langki, pa-open langki. Ha? Pwede. Kaya mo, anak na. Ay, yung ano. Ayan guys, dahil wala pa si Ferlin, kakantahan ko po muna kayo. Wait lang guys. Naririnig ako ba? Ewan. Hindi lang ha. Tingnan mo. Ayan, dahil pumunta dito ang aking chismusang amo. Naudlot. Nawala na naman yung ano. Sana silang kaibe. May password kasi yung cellphone niya. Ikaw muna, Ferdinand, kanta. Paano? Paano? Ma'am Tilay, nasa likod daw si si Ferlin.
Ma'am Ate Che. Yan guys, hintayin natin si Pearl. Ayan. At siya ang kakanta. Okay, Pearl, it's your turn. Hello. Oh, marinig ka. Lakas. Malakas pa sa bagyo. Malakas sa bagyo. Okay, ayan guys. Ako'y kakanta. Akin na. Hayaan ko muna kayo dyan. Big liter ka? Ayan guys, malapit na tayong matapos guys. Kunting kembot na lang ito at matatapos na tayo. 'Di ba? Madali lang. At ang hirap naman ito. At ang hirap. Uy, loading diha. Diyan ang alis ang pwede. Kaya? Loading man. Ano po ang ibabaon ko po? Paumin mo ba? Saan nagsimula ang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Sabihin mo rin ka. Ang aking mahal, lahat ay binigay lang, mapangiti ka lang. Di ko nakita na ayaw mo na. Ako ang kasama, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling walang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan kanya. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing nababanggit na mahal mo ako, di mo inamin merong iba. Ako ang kaya ka,
Pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan ka niya. Isip na merong hanggan, ako yung nauna, pero siya ang wakas. Tignan natin. Ibaon mo daw, ibaon mo siya. Saglit lang kay ibaon daw. Hindi ako sigurado kung alam ko ito. Basta ibaon na natin ang dapat ibaon. Hindi ko alam. The real station. Ikaw naman, hindi ko alam yung kakantahin ko dyan. Sino ba nag-gusto? Taas mo mo hindi pang kanta pili. Pwede ka mag-search ka. Ayun, baon. May umol naman ha. Ulit mo. That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and baby, I wanna catch you on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found a light in me that I couldn't find. So when I'm all took up and I can't find the words,
Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, always trying to know. We don't know how to rhyme, but then we try. But all I really know is where I wanna go. The part of me that you will never die. But when I go to the but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, yeah. I don't wanna be just a memory, baby. Ooh, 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 ooh. Yeah. So I want to go, but I can't find the words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, you'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Ikaw, natapos na yan. Harap ka na. Ako talaga. Nahulog ako. Nahulog ako. Yan, naririnig niyo ba ako o naririnig niyo ako? Rinig ko ba ako? Sumagot ka dyan, Ilongga. Narinig mo ako, narinig mo ako. Patay tayo dyan, may mababawian daw. Bakit naman kasi kayo, malis, yung tuloy mababawian.
Nako. Longga, naririnig ako. Naririnig ka, Ma'am Perlin. Okay. Yun ang sumasagot ng Ilongga na 'to. Salita siguro siya, hindi nakamute naman. I get it stronger fast. Ay, joke lang. Dilo ko, wala nang madama. Ng puso kong mahal kita. Lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa. Buhay ko, dati walang sigla. Hiram lang bawat ligaya. Ngayon'y narin. Hina ako mag-iisa. Ayan guys, pasensya na kayo at tayo'y manahimik. Hindi kami pwedeng mag-ano dito kasi nagdadasal pa sila. Kaya si Ma'am Ilongga muna ang mag-ingay, magbasa ng mga ano dyan kung sino yung hindi na malapag at mababawian. May mababawian daw po. Buang naman siguro. Saan yung mga buang po? Ayan guys, sino ba yung mababawi? Yan, dito na tayo kay Ma'am Beth Esquadra. Babain po natin si Ma'am Beth Esquadra. Malapit na po tayong matapos guys. Huwag kayong mag-alala guys. Sensya na kayo, parang medyo mingaw ang ano natin ngayon kasi nagdadasal kasi sila. Mahirap na po. Sir Jonski, dapat kasi lagi kang ready sa anumang mga pangyayari sa buhay. Dapat, yung mga dapat i-charge, naka-charge. Yung dapat kalimutan. Hindi dapat kalimutan, dapat tandaan. Ayun tuloy, Sir Jonski, paano na yan? Hindi ka makakatulog. Wawa naman.
Wawa naman nandiyon. Hindi na makatulog dahil sobrang init. Init na nga, wala pang kuryente, paano nang bukas? Hindi naman ako humuhugot, talagang hugot na hugot, hugot kaayo Ma'am Kat Oman. Sobrang sikip talaga dahil tumataba na ako. Ay. Sabi ni Ma'am Abaya, ni Ma'am Jonalyn, isipin mo na lang anak anak Joris, yung mga lamok na yan, nak Jonski. Nako, pag-isipin mo yung mga lamok si Ma'am Joris, ang sakit ng mga gat. Tapos kinabukasan, wala na, buong katawan mo namamaga. Magtatanong yung mga katrabaho, anong nangyari sa'yo, Jonski? Ba't nagkaganyan yung buong katawan mo? Namaga ka na. Tumaba ng biglaan. Sabi ni Ma'am Tilay, naalala ko nung wala dun kaming kuryente sa Quezon. Buti may kulambo. Kami sa rooftop, kami natuwo. O, diba? May rooftop ba dyan, sir? May rooftop ba dyan, Sir Jonski? Doon ka na lang sa rooftop. Tapos, pag nakatulog ka na, yung nanaginip ka na, tapos biglang buhos ang ulan sa clap. Wala pang ano yung rooftop, o, diba? Hello? Hi, Mimi. Diet pag may time, ma'am. Naku, ma'am. Okay. After you use, then take it back. Because I'm going to sit. Wala akong oras mag-diet, ma'am. Saka na ako mag-diet pag nasa Pinas na. Pagkain na nga lang ang ano namin dito. Bawal kami mag-diet. Maraming pagkain dito. Hey, Faisal. Hi! Hi! Hi, Faruhe. Ciao, شوية soy salam magsindila. Soy salam. Soy salam. Wow. Maghintay lang po tayo ng konting. At tayo na po ay ewan, anong gagawin natin? Ma'am Ilongga, magbasa ka nga dyan ng mga ano. Sasalita siya dito pero hindi naman naririnig. Ay, sorry. Sorry naman. Ay, yan. Naririnig na ako. Meron kasi daming damo. Kaya nga, Sir Junski, maawa ka sa lamok, Sir Junski. Baka maubos sila. Lapitin ka pa naman ng lamok, Sir Jonski, kasi ang tamis daw ng dugo mo. Hi guys, gusto niyo bang ikwento namin yung buhay ng OFW, Char? Huwag na kayong makinig.
Pagay na human. Yan, dito na tayo kay Pinay sa Kuwait. Paano yan, Sir Junski? Pag pag hindi yan maayos yung ilaw, paano yan? Di ka matutulog. Sabi ni Sir Junski, di ko naman inaalala na maubos sila. Inaalala ko, pagising ko, wala na ako sa higaan. Kasi binuhat na ako ng mga lamok. Na ako naman, kayang-kaya ka talagang buhatin, Sir Junski. Kaya ka talaga nilang buhatin. Buti sana, buhatin ka, tapos dalhin ka dun sa tawag nito, ay kaluding man, sa pinagtatrabahuan mo para pagising mo, di ready na, di ba? Ha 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 ha. Ayan guys, yung binaba na link, babawian daw po yan ng i-unsub nyo lang. Tapos, wag nyong i-dislike ha. Tanggalin nyo lang yung like. Pindutin nyo lang ulit yung like kung nakalike na kayo. Tapos, i-unsub nyo. Wag nyong pindutin yung dislike. Yung like lang, yung tanggalin. Tanggalin yung highlight sa like. Wag i-dislike. Dadalhin ka doon sa bahay. Sabi ni Sir Junski, okay lang buhatin ako, tapos dalhin ako sa bahay ni Joris. Paano yan pag tulog na si Ma'am Joris, tapos sarado yung pintuan? Saan ka nila ipapasok? Hindi ka naman magkasya sa bintana. Maliit lang bintana ni Ma'am Joris. Paano yan? Yan pong link na binaba ni Ma'am Atiche. I-click nyo po yan, i-unsub nyo, tapos tanggalin nyo pong naka-highlight na like sa dyan. Huwag nyo pong i-unlike. Bakit ka nandito? Anong ginagawa mo dito? Umalis ka dito. Hindi kita kailangan. Wala nga pakialam ang nanay mo, tapos dito kaya naman sa akin. Wala din akong pakialam sa'yo, layas. Wawa naman ang bata, nako. Yan guys, akala nyo kasi walang nag-check ng bakas ninyo. Ayun, kung hindi nyo kaya, pwede naman po tayong magpaalam. Yes po, totoo po bang babawiin ang pag-subs? Yes po, pero depende po sa inyo kung gusto nyo po siyang i-unsub, tanggalin yung like, nasa inyo na po yan kasi yun talaga yung natin dito, yung mechanics. Pag umalis ka po, hindi mo natapos yung lapagan, tas nalapag na yung bahay mo o yung channel mo, tas umalis ka, hindi mo tinapos, talagang mababawian ka. Pero yung nandito na nasa inyo na po kung babawian nyo, pero sabi ni Sir Junski, iwan nila muna ako sa labas tapos papasok
kagatin nila si Joris para kasi ito ni Ma'am Joris. Kung kailan gigising na si Ma'am Joris. Yes, nasa inyo na po yung babawian nyo. Pinapatupad lang namin ang mechanics. Yes, kasi unfair naman guys kung ano, yung may ano tayo, inampanan tayo dito na mechanics tapos hindi din naman pala gagawin. O so, pag hindi natin yan isunod yung mechanics natin, bakit pa tayo nag-mechanics kung hindi naman pala susundin, di ba? Nasa inyo na yan, decision nyo yan kasi unfair naman din sa iba, di ba? Nasa inyo na yan kung i-unsub nyo, basta inano lang ng mga admin yung mechanics nila. Nasa inyo pa rin yan, guys. Pero wag kayong mag-dislike ha, wag nyo yung pindutin na nakababa yung, nakatuwad yung ano niya kamay. Ano lang, tanggalin nyo lang naka-highlight na like. Yes po, binawian po kasi umalis dito sa live stream. Yan po, sinabi na bago tayo nagsimula ng lapagan, sinabi ang mechanics kung ano ang gagawin. Kaya akala siguro kung hindi na gagawin yung mechanics. Kasi minsan lang din naman kasi may nawawala sa ano kasi kung hindi nyo naman kaya tapusin, pwede kayong magpaalam. Ayan lang po. Yes, wag po kasi aalis guys para di po mababawian. Kasi yung iba, naghirap po talaga sila para fair po. Salamat. Yes. Ay naku talaga naman itong si Sir Jonski, pinahirapan pa ako sa kalisod. Paano daw patuwarin ang kamay? Turuan nyo din nga ako, hindi ko din alam. Ang alam ko lang kasi marunong tumuwad ay yung ano. Ay. Guys, lahat po tayo dito ay may trabaho, puyat. Kami nga dito minsan nagbabakas kami kahit ano may ginagawa. Kaya be fair lang po, be fair. Be fair po tayo. Huwag niyo na akong ipa-spelling sa fair kay baka magkagulo pa. Oh, yan. Sabi ni Ma'am Tila, screen record ko. Send ko sa'yo saan mo makikita. Oh, saan daw makikita. Screen record daw ni Ma'am Tila. O, tamsak raid na pala tayo, guys. Di ba? Tamsak na pala. Ano ba naman ito? Bakit nangyari dito? Ano po yung tamsak? Yung tamsak, sir, i-click mo lang po yung may nakalagay dyan ng ano ni Ma'am Ilongga, yung may HTTPS, tamsak raid from Ilongga. I-click mo po yan, i-like mo lang po yung
link doon, yung pupuntahan mo na link. I-like mo lang po, tapos bumalik ka na po dito sa live. Ganun lang po, i-like. Thumbs up, like po yung ano niyan, like. Ay, nakapag-subscribe dun sa link na binaba na papatamsakan, i-like nyo po, tapos i-subscribe, bell all din. Yan. Ganun lang siya. At doon nagtatapos ang aking kwento. Nagaganap lang po yung tamsak raid after malapag lahat ng participant at saka yung mga ano. Tapos ng tamsak, mag-log out tayo, tapos, una't huling lapag pala, huling lapag, tapos, log out, tapos, huwag kayong aalis guys, kasi may mga palaro pa tayo. Diba? Yes, walk with TG. Marami ka talagang malalaman dito. Madagdagan mo talaga yung vocabulary. Gawin mo na yung tawag nito. Lalo na pag sasalihan mo lahat ng sa isang araw 4 na beses. Kasi may nag-advise din dito. Pwede ka din magtanong. Huwag ka pong mahiyang magtanong kung ano po yung mga gusto mong malaman, hindi mo po nalaman. Aalamin po natin yan. Ayan. Huwag lang po kayong mahiyang magtanong. Ewan ko, hindi naman ganyan. Yung fair na spelling mo kasi sir, fair po yan. Pamasahe. Ano po yan? Bayad at pamasahe. Pamasahe ba yun? Oo. F-A-R-A. Paano ba bigkasin ang A, apple, at saka A, eagle? Welcome, Ma'am Jonat. O, di ba nagkagulo na sila dito? Ano bang nangyari dito sa cellphone ko? Ba't biglang nawawala? Ayan, log out na. Bilis lang. Yan. Tamsak. Ligwak means di ko alam. Ayan, ligwak na. Naligwak na. Iyan guys, log out na. Log out. Tapos ng log out, mag-stay put lang po kayo dyan dahil may palaro pa tayo, may mga pa-premyo po tayong ipamimigay. At yan ang pinaka-aabangan ng lahat talaga. Kasi bakit kailangan nyo mag-stay? Guys, may ano pa lang ako sa inyo. Pero huli na po ang lahat is next time na lang. Di ko na ipagpatuloy yung i-announce ko. Ayan. Alam nyo kung bakit kailangan nyo pa magstay? Kasi pag hindi kayo nag-present, hindi din may bigay sa iyo ang papremyo. Sayang. Sabihin mo, bakit sa Diyos sinisimot mo ba yung katulog? Halpin yung katulog. Talagang ano yan, sir? Sir Jonski, pag hindi ka sanay sa sa katol, iba kasing katol sa Bisaya eh. Ay, pag hindi ka po sanay sa katol, sir, yan? Maging malandi po yan pag hindi ka sanay sa katol. Nagiging malandi. Masakit talaga yan sa ilong, Sir Jonski, pag hindi ka sanay sa katol. Nako,
sasakit pa yung ulo mo kinaumagahan. Kamutin mo daw, Sir Jonski, yung katul. Alam nyo guys, yung katul kasi sa Bisaya, malandi yun, malandi. Malandi ang katul. Thank you for staying, Ma'am Pinay, Kuwait City. Thank you so much. Ano na guys, ang mangyayari, nandito na tayo sa ating palaro. At mag-roll call na. Ma'am Tilay. Ayan, palaro na tayo ng damdamin mga guys. Palaro na tayo. Type present lang. Magpe-present lang po pag tinawag kayo mga guys. Palaro na po tayo. Ayun, lilinawin ko lang guys yung yung kanina na nag-unsubscribe. Nakaiisipin nyo, pag nalagasan kayo ng subscribers, nag-unsub po kami. Iba po yung unsub sa live stream at iba po yung unsubscribe after ng live stream. Nag-unsub lang po ang community namin during live stream. Ibig sabihin, isipin nyo mga guys, mula 10 o'clock nandito tayo, tapos after ma-promote, aalis, 'di ba? Tapos meron po tayong malalapag sa dulo. Kawawa naman yung pinakadulo na team na ilalapag, wala na magsasubscribe kasi lahat ng subscribe sa umpisa biglang aalis. 'Di ba? So kung hindi tayo magpapatupad ng rules natin sa community, anong mangyayari sa atin? Anong mangyayari sa mga kasamahan natin na bigla na lang aalis? So kailangan natin ng fairness sa ating live stream. Kaya po natin ginawa yung bawi kanina. Pero after po ng live stream mga guys, wala pong mag-a-unsub sa inyo. Kasi isipin nyo, 10 o'clock po tayo nag-start. Isipin nyo muna mga guys. Yun nilapag mula 10 o'clock. Lahat ba yon matatandaan mo? Lahat ba ng channel na inilapag mula 10 o'clock matatandaan? Choppy ako? Ayun. Yun lang mga guys ha. Isipin nyo yun. Hindi po ako, halimbawa ako participants, hindi po ako mag-aaksaya ng oras para lahat yung sinubscribe ko mula alas 10, lahat yun pupuntahan ko lang para lang mag-unsubscribe. Para na akong sila ulo nun, mga guys. So, walang mag-unsubscribe sa inyo after ng live stream. Tandaan nyo yan, mga guys. So, type present lang po tayo. Type present lang po tayo. Yes, lahat ng pinromote po kasali ito. Itatawagin ko na mag-present po kayo itong kasali sa ating palaro ng damdamin. Pinay, o, di ba? Nanguna ka, Ma'am Pinay. Pinay, type present, Pinay sa Kuwait. 143, Abay Efren, Anbangs, Ate Che, Bernard Manuel, Red Squadra, Katnik, Carmaine, EJR, Excellent, Perlin, Ganggay, Hani, Kiara, Jensik, Puris, Jensik, Opshare, Langki, LK, Loris, Manelia, Mares, Meet, Nelly, Nobita, OFW Travelers, OFW Breeze, Pieces, Rara, Ride Day, Pros, Skylar, Nelay, Gulyangers, The Hungry, The Pride, The Walk, The Washington, The Zack. Ayan. Bibigyan kita ng 1 minute para i-confirm ko lang dito sa ating palaro. 1 minute po. And 22 seconds. Kung sino po magpapalista?
Okay. 50 subscribers tayo mga guys. 50 subscribers tayo. And first winner natin, type present. Grabe, ang banas. Ayan, shuffle lang ako. Shuffle. First winner natin, 50 subscribers. Amazing! Mark, lang po nandyan siya. Nandyan siya si Avocado mga guys. Diba? Tinatanong nyo sino si Avocado. Siya yan mga guys. Listen ka na dito, Mars Carmine. Next 50 subscribers tayo. Sunod ko na nga. Ay, sunod ko na mga guys. Sunod na. Sunod. Rara, type present, ha? Pamrara, type present. Pamrara. Perlin. Ayun pa, Perlin. Si Ma'am Rara na lang. Si Ma'am Rara. Next tayo. Bakit anong ginawa ni Ma'am Beth? Anong ginawa ni Ma'am Beth? Hindi ko alam yun. Anong ginawa ni Ma'am Beth? Wala po si Ma'am Jensig at si Ma'am Rara, type present po. Ma'am Jensig, Ma'am Rara, type present po. Ano yun? Hindi ko alam yun. Ano yun, Ma'am Beth? Ba't hindi ko nabalitaan yung pinagtitismisan nyo sa baba? Ayun, Ma'am Zach. Zach Perry. Oy! Nandiyan si Ma'am Zach. Next yan ni Mars Carmine si Mr. Gala-Gala. Totoong buhay yun mga guys. Ito nga, baka labis na ako. 1, 2, 3, tatlo pa lang pala to. Tatlo pa lang. Dalawa pa mga guys. Dalawa pa. Right? See? May Abay Efren pala. Abay Efren. Next, Abay Efren type present. Abay Efren. Nakatulog na to kasi hindi nag-iingay eh. Hindi nag-iingay si Ma'am si Ma'am Elsa. Langki! Ayan, dito si Ma'am Langki. Siya pa kasi wala Sir Abay. Isa pa mag-ayun eh. Whoa! Ma'am Rose! Oh, what?
Rose Vlog po, Rose Vlog, 50 subscribers. Rose Vlog. Ma'am Rose, tingnan nga kita dito sa taas, Ma'am Rose. Ito nag-present to. Wala, timer ako. 30 seconds. Seconds ako para kay Ma'am Rose. Ayun, nandyan si Ma'am Rose. Okay, tayo. 100 subscribers ay mga guys. 100 subscribers. I present. Yun! O, diba? Present mga guys. Present. Abangan nyo guys ako sa Friday. Ayan. Total ko, konti lang tayo dito mga guys. Hindi na po ako magla-live sa aking channel na Pio Clarican Family. Ayan. Abangan nyo kung sino magla-live sa Friday. Yung Pio Clarican Family ko, kung i-check nyo yan, lahat ng live stream ko dyan mga guys, wala na. Naka-private na siya mga guys. Sa Friday nyo malalaman kung sino po ang papalit na slot ko ng Friday. Ayan. Ano yan? Surprise yan. Surprise sa Friday, 6 p.m. Kung sino po ang magla-live dyan. Surprise. Wala na yung channel ko na Nandyan yung channel ko na Pio Clarican Family, pero ni-private ko na po lahat ng aking live stream dyan. So, hindi ko nagagamitin yung channel na yan pang live stream. Abangan nyo po ang papalit sa akin sa Friday, 6 p.m. Pag may nakita kayo guys doon, ay hindi nyo pala malalaman kasi sabihin ko sana kung sino yung maunang mag-attendance, hindi niyo pala malalaman yung ipapalit kong channel. Ayun, sa Friday nyo na lang malalaman. Hindi ako magpapatamsak raid mga guys. Hindi ko ipapatamsak raid kung sino magla-live ng Friday. Abangan nyo po kung sino. So, ayan. So, in advance ko na yan. Secret kung sinong papalit sa akin ng Friday, 6 p.m. So, puntahan nyo yung channel ko na Pio Clarican Family. Wala na yung live stream mga guys. Naka-private na lahat yan. So, surprise yan kung sinong papalit sa akin sa Friday. So, ano pala to? Ano tayo? Tawag din. Play all kayo mga guys. Marami tayong play all for tonight. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? Ma'am Ilongga, na-chismis agad dito. Ikaw, Ma'am Ilongga. Hindi ko sasabihin, Ma'am Ilongga. Ikaw, Sinisikretohan mo ako ng chismis dito. Si Ma'am Ilongga. Nag-private dito, mga guys. Ma'am Ilongga, chismisan mo pa ako, Wala akong sasabihin kung sinong papalit sa akin sa Friday. Abangan nyo, mga guys. Abangan nyo na lang yung pagbaba ng attendance kasi hindi ko yun ipapatamsak raid para surprise kung sino po ang mag-live ng Friday. Ma'am Grace! Hindi ko pwedeng sabihin, Ma'am Grace! Hindi pwede, Ma'am Grace. Hindi pwede. So, sa Friday na lang. Ngayon, ano na tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Kay Ma'am Elkie ito. Kay Ma'am Elkie. Yan, kay Ma'am Elkie, another tayo para kay Ma'am Nelly. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Hindi alam ni Ma'am Ilongga, marami siya ditong sponsor ng Play All. Another tayo kay Ma'am Perlin. 1, 2, 3, 4, 5. Para tayo kay Ma'am Perlin. And kay Ma'am Zack tayo, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayun. Bababa ko na yung ating mga winners. Maraming salamat sa ating mga sponsor. Secret Mom Grace. Basta sa Friday yan. Ayan, 8 channels tayo para kay Ma'am Zack. Thank you, Ma'am Zack, sa ating napakasipag na mga sponsor. Ito kay Ma'am Perlin. Ito kay Ma'am Nelly. At ito kay Ma'am Elkie. Ayan, ito ang winner natin ng subscribers. Subscribers. Ayan, ito ang ating 100 subscribers. Thank you, Ma'am Grace. Ayan, tapos na tayo mga guys. Maraming salamat po sa lahat na sumama kay Ma'am Ilongga. Ayan, sa mga co-host natin, maraming salamat sa inyo. Kita-kits po ulit tayo bukas mga guys. Good night. Ayan, baka magsasayawan pa sila dito ng baka magbubudot sila dito mga guys. Abangan mga. Good night everyone and thank you everyone. Good night Ate Che. Maraming salamat Ate Che. Good night. Bye-bye. Back to you, Ma'am Ilongga and Ma'am Perlin. Ayan. Thank you so much, Ma'am Silay, Ma'am Ate Che, Sir Junski. Thank you so much kay Ma'am Grace, Ma'am Elsie, Ma'am Perlin. Ayan. Sa mga sponsors ko, kay Ma'am Nelly, sponsors ng Play All. Thank you so much po at sa lahat na nandito at nag-participate hanggang dulo. Maraming salamat po guys. At kita-kits po sa susunod. Thank you guys. Good night. Good night. Good night. Bye all. Kanta ka muna, Miss Ilongga of Perlin. Ma'am Grace, nagdadasal pa yung mga amo namin. Hindi pa pwede. Kaya natigil kanina yung pagkanta ni Perlin kasi nagdadasal yung mga amo. Bawal po kasi. Isa yun sa rules dito ng Kuwait. At nire-respect po namin yun. So, susunod na lang po, Ma'am Grace. Ay, mamaya mag-live si Ganggay. Doon kami. Kantahan tayo doon mamaya. 4 a.m. na yun sa Pinas. Lagi kami nagpupuyat. So, ayun lang guys. Thank you so much. And good night. Bye all.
I'm Hi back. guys, I'm back. We're back. We're back again. We're back. Walang mag-end. Give me. Napalo tayo. Give me this one. Ayan guys, walang mag-end. Paano ba ito? Ma'am Tela, nandito pa kami. Baka nakalimutan ni Ma'am Pilay.